Magbasa tayo ng patotoo na isinulat mm. ni Brother Novo na taga-Pilipinas. Natututong magpasakop sa pamamagitan ng aking tungkulin. Ah. Makatutulong to sa atin na maisagawa ang katotohanan patungkol sa pagkamasunurin. Mm. Babasahin ko to. Mm, Sige. Sige. Noong 2012 sa Taiwan, tinanggap ko ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw. Nalaman ko na isa ako sa mga unang tao mula sa Pilipinas na tumanggap nito nasabik ako. At pakiramdam ko'y pinagpala ako. Mm. Pagkabalik ko sa Pilipinas noong 2014, ipinangaral ko ang ebanghelyo ng kaharian ng makapangyarihang Diyos. Di naglaon, maraming tumanggap sa gawain ng Diyos sa mga huling araw. Masaya ako na nagawa kong tuparin ang tungkulin kong ipangaral ang ebanghelyo. Mm. Akala ko ang pangangaral ng ebanghelyo at pagpapatotoo'y natatang tungkulin na di lahat ay makakayang gawin to na dapat mo ng maunawaan na mga tao ang katotohanan. Kapag nakikita kami ng mga kapatid, naiingit sila dahil isa ako sa mga unang tumanggap ng gawain ng Diyos sa Pilipinas. Napakaswerte ko raw. At hinangaan nila ako sa kakayahan kong mangaral. Nang makita ko kung paano nila ako tiningala, nadama kong nararapat ako sa mahalagang tungkulin tulad ng pangangaral ng Ibanghelyo. Isang araw, ang kapatid na namamahala sa gawain ng iglesia at pagmamaneho ay magpaparin ng lisensya at di mo na makapagmamaneho. Alam ng leader na marunong ako at nakiusap kong pwede akong humalili sa tungkuling yon. Mm. pagmaneho at mamahala sa pang-araw-araw na gawain ng iglesia. Nakaramdam ako ng pangamba at paghihirap. Naisip ko, bakit biglang gusto niyo ako magmaneho? Kung magiging driver ako, ano na lang ang iisipin ng mga kapatid? Ang pangangaral ng Ebanghelyo at pagpapatotoo sa Diyos ay mahalagang tungkulin na kayang dalhin ang maraming tao sa harapan niya. Pero ang pagmamaneho'y pang araw-araw na trabaho lang, isang karaniwang gawain na hindi makapagpapatotoo sa Diyos o makapagpapataas ng tingin ng iba sa akin kahit sino'y pwedeng gumawa ng simpleng gawain. Pero di basta-basta makakapagpatotoo ang sino man. Nalungkot ako dahil sa paglalagay sakin sa akin sa ganong posisyon. Pakiramdam ko, di na babagay sa akin ang magmaneho. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit nangyayari sa akin to. At nangamba akong sasabihan niya akong manatili sa tungkuling to. Marami akong negatibong naiisip, hindi ko kayang gampanan ng tungkuling to at niayaw ko malaman ng mga kapatid ko na nag na ang mga tungkulin ko. Hmm. Nang sumunod na araw, binati ako ng ilang kapatid at sabi nila, narinig naming pagmamaneho na ang tungkulin mo? Nakaramdam ako ng pagkapahiyat lungkot nang marinig ko yon. Ayoko ng tungkuling to Pangangaral ng Ibanghelyo ang dapat na ginagampanan ko na magbibigay sa akin ng magandang reputasyon. Ayoko kung hamakin ako ng mga kapatid. Pakiramdam ko'y eh, nagrabyado na ako at di masunurin at puno ng negatibong isipin. Pero nagkunwari akong wala sa akin yun. Ayaw kong makita nilang kahinaan ko at hamakin ako. Kaya naman sinagot ko sila. Ito'y mga pagsasaayos ng Diyos at nagpapasalamat ako para rito. Napagtanto kong bagaman alam ko, ang pariralang may dakilang kapangyarihan ng Diyos sa lahat. Nang gumawa na ang Diyos ng isang sitwasyon, di ko kinilala ang kanyang kataas-taasang kapangyarihan. Iba ang nasa puso ko. Sa panlabas, masunurin ako. Pero di ko gustong tanggapin o sundin ang sitwasyon na ginawa ng Diyos. Di ko mapigilang maisip, bakit ko biglang nararanasan ito? Nagkamali ba ang leader namin sa pagsasaayos? Hindi tama para sa akin ang tungkuling to. Dapat ay nangangaral ako. Paano ako naging driver? Negatibo ang naramdaman ko. Siguro, naisip niyang hindi angkop sa akin ang mangaral ng Ebanghelyo. Kaya, ginawa niya akong driver. Dahil mga kamay lang ang kailangan sa pagmamaneho, di nito kailangan ng pagpasok sa buhay o paghanap ng mga katotohanan. At pisikal na trabaho lang to. Nagmaneho lang ako at bumili ng mga gamit para sa iglesia. Makalipas ang ilang panahon, wala akong nakamit na pagpasok sa buhay. At pabigat ng pabigat ang tungkulin ko. Isang araw, tinawagan ako ng kapatid na kasama kong nangangaral ng Ebanghelyo at nagtanong, Brother, kumusta ka na? Nasanay ka na ba sa bago mong tungkulin? May gusto kaming puntahan. Kailan ka bakante para ipagmaneho kami? Nakaramdam ako ng lungkot at hiya nang marinig yun. Naisip ko, siguro sa kapatid kong yun, isa lang akong driver na walang katayuan. Mababa ang tingin niya sa akin. Miserable at negatibo ang naramdaman ko. At walang motibasyon sa tungkulin ko. Ayaw kong magbasa ng mga salita ng Diyos. At madalas kong iniisip ang tingin sa akin ng mga kapatid. Noong mga panahong yun, kahit pag ginagampanan ko, ang tungkulin ko at hindi sumusuway. May ligalig sa kalooban ko at hindi ko matanggap ang tungkulin. Kahit sa teorya ay alam kong anuman ang mangyari, kailangan kong gawin ang mga tungkulin ko bilang nilikha. Di ko matakasan ang pagkanegatibo ko at pagsasawalang bahala. Unti-unti, Di ko na madama ang gawain ng Espiritu, at naging makamundo na lang ang tungkulin ko. Nagiin at nag-a-out, at naghihintay na lang akong lumipas ang araw. Puno ng kadiliman at paghihirap ang puso ko. Wala akong kaliwanagan ng Espiritu sa pulong, at nadama kong wala akong kabuluhan. Nagdasal ako sa Diyos. Diyos ko, alam ko pong mali ang kalagayan ko, pero sa pagmamaneho at paghahatid, Inaalala ko pa rin ang iniisip ng mga kapatid. Akain mo po ako ng masunod at matanggap ko ang tungkuling ito. Hmm. Tapos nabasa ko ang ilang salita ng Diyos. Sabi ng makapangyarihang Diyos, ano ang tunay na pagpapasakop tuwing gumagawa ang Diyos ng isang bagay na umaayon sa gusto mo at pakiramdam mo ay kasiyasiya at maayos ang lahat at natulutan kang mamukod tangi Nararamdaman mong ito'y napakamaluwalhati at sinasabi mong salamat sa Diyos at nakakaya mong magpasakop sa kaniyang pagsasaayos at mga plano. Gayunman, tuwing itinatalaga ka sa isang lugar na hindi ka pansin kung saan hindi mo kailanman nagagawang mamukod-tangi at kung saan walang kumikilala sa iyo kailanman, hindi ka na masaya at nahihirapan ka ng magpasakop. Kadalasan ay madaling magpasakop kapag umaayon sa iyo ang mga sitwasyon kung kaya mo ring magpasakop sa mahihirap na sitwasyon. Kapag hindi umaayon sa gusto mo ang mga bagay-bagay at nasasaktan ka, nangihina, nahihirapan ang katawan mo at nasisira ang iyong reputasyon, hindi nabibigyang kasiyahan ang iyong kahambugan at kayabangan at nahihirapan kang mag-isip, tunay ka na lumago. Ibinunyag nito ang katiwalian sa puso ko. Naalala ko, nang tanggapin ko ang gawain ng Diyos sa mga huling araw, nagdasal ako. Ano mang sitwasyon ng isaayos ng Diyos, kahit makaharap ako ng problema o pagsubok, tatanggapin ko at susunod ako. Kahit ano pang mangyari, susundin ko ang Diyos. Pero ngayon, tunay na sitwasyon ang dumating, pero hindi ko ito kayang sundin. Napagtanto kong ang pagsunod ko sa kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos ay mga salita lamang. Sa simula ng isinaayos ng iglesia na mangaral ako, naniwala akong natatanging tao ang kailangan dito. At ang pagkakaroon ko ng mahalagang tungkulin ay nagbigay ng magandang reputasyon. Pinuri at tiningala ako ng aking mga kapatid. Gustong gusto ko ang tungkulin ko. Kaya sobrang sigasig ko at nagsikap ako sa tungkuling yun. Pero nang isaayos ng leader na magmaneho ako, Mula sa pagiging tinitingala, ay bigla na lang akong naging driver na hindi inaalala ni Inuman. At sobrang nakakahiya to. Higit pa ron akala ko hindi ganun kahalaga ang pagmamaneho at di tinitingala. Kung gagampanan ko ang tungkulin, hindi ako titingalain ng mga kapatid ko tulad ng dati. Kaya sa puso ko, di ko kayang tanggapin ang tungkulin. Di ko kayang sundin ang isinasaayos ng Diyos. Naisip ko pa Mali ang pagsasaayos ng leader. Lubos kong sineryoso ang aking dignidad. Naging pihikan ako't ginawa ang tungkulin ayon sa gusto ko. Ang gusto ko ay yung mapapansin at titinghalain ako. Hindi yung tungkuling di pansinin at di nakikita. Nang hindi umani ng pagtingala, ang tungkuling binigay sa akin, puno ng pagtutol at reklamo ang puso ko. Sa panlabas, di ko kinontra Pero sa loob, ayokong sumunod. Dahilan kaya nawala sa akin ang gawain ng banal na espiritu. Naunawaan ko sa salita ng Diyos na kung gusto kong maging masunurin sa Diyos at magkaroon ng tayog, dapat kong sundin ang pagsasaayos niya. Hindi lang kapag umaayon sa akin ang sitwasyon, kundi higit na mahalaga dapat sumunod kapag hindi. Kahit mapahiya ako o ditingalain ng mga kapatid, dapat kong tanggapin ito at sumunod. Yun ang tama. Kalaunan sa isang pulong, nagbahagi ako ng kalagayan ko. At nagpadala ang mga kapatid ko ng salita ng Diyos na nakatulong sa aking maunawaan ng ugat ng di ko pagsunod. Sabi ng makapangyarihang Diyos, ano ang ginagamit ni Satanas upang mapanatili ang tao sa mahigpit nitong kontrol? Katanyagan at pakinabang. Kaya Ginagamit ni Satanas ang katanyagan at pakinabang upang kontrolin ang mga iniisip ng tao. Hanggang sa ang naiisip ng mga tao ay pawang katanyagan at pakinabang na lamang. Nagsusumikap sila para sa katanyagan at pakinabang. Nagtitiis ng mga paghihira para sa katanyagan at pakinabang. Nagbabata ng kahihiyan para sa katanyagan at pakinabang. Isinasakripisyo ang lahat ng mayroon sila para sa katanyagan at pakinabang at gagawa sila ng anumang paghatol o pagpapasya para sa katanyagan at pakinabang. Sa ganitong paraan, iginagapos ni Satanas ang tao gamit ang kadenang hindi nakikita, at wala silang lakas ni tapang na iwaksi ang mga ito. Walang kaalam-alam nilang dinadala ang mga kadenang ito at lumalakad ng may matinding pagihirap. Para sa kapakanan ng katanyagan at pakinabang na ito, ang sangkatauhan ay lumalayo sa Diyos, at pinagtatak silan siya at mas lalo silang nagiging masama. Sa ganitong paraan sa makatuwid, nasisira ang salit-salin lahi sa katanyagan at pakinabang ni Satanas. Kung titingnan ngayon ang mga pagkilos ni Satanas, hindi ba kasuklam-suklam ang masasamang motibo nito? Marahil, hindi pa rin ninyo nakikita ngayon ng malinaw ang masasamang motibo ni Satanas, sapagkat iniisip ninyo na hindi maaaring mabuhay kung walang katanyagan at pakinabang. Iniisip nyo nakapag iniwan ng mga tao ang katanyagan at pakinabang, hindi na nila makikita ang daan sa hinaharap. Hindi na makikita ang kanilang mga layunin, na ang kanilang hinaharap ay magiging madilim, malamlam, at mapanglaw. Subalit dahan-dahan, isang araw ay makikilala niyong lahat na ang katanyagan at pakinabang ay parang halimaw ng mga kadena na ginagamit ni Satanas upang igapos ang tao. Hanggang sa sumapit ang araw na iyon, lubusan mong lalabanan ang pagkontrol ni Satanas at lubusang lalabanan ang mga kadena na ginagamit ni Satanas upang igapos ka. Kapag dumating ang oras na nanaisin mong iwaksi ang lahat ng bagay na ikinintal sa iyo ni Satanas, ikaw sa gayon ay ganap na hihiwalay kay Satanas at tunay mong kamumuhian ang lahat ng idinulot sa iyo ni Satanas. Sa gayon lamang magkakaroon ng isang totoong pag-ibig at pananabik sa Diyos ang sangkatauhan. Amen. Amen. Pagkatapos kong pagnilayan ang salita ng Diyos, napagtanto kong di ko kayang sundin ang tungkuling na sa akin dahil tingin ko sinira nito ang katayo at dignidad ko at si Satanas ang may gawa nito. Ginagamit ni Satanas ang kasikatan upang kontrolin ang tao. Pinagsisikap niya at pinagsasakripisyo ang mga tao para sa kayaman at kasikatan. Walang malay ko sinunod ang pilosopiya ni Satanas sa buhay ko. Naalala kong itinuro ng mga magulang ko na kuhanin ang respeto at paghanga ng iba. Kaya kahit bata pa lang ako, pinaniwalaan kong kailangan kong umangat. Itinataguyod din ng lipunan at media ang pananaw na to. At nakita ko kung paano ang mga sikat at mayayamang tao ay mas pinakikitunguhan ng mabuti kaysa sa karaniwang tao kaya determinado akong hangaan ng lahat. Hmm. Nang tanggapin ko ang gawain ng Diyos, ito pa rin ang pananaw ko sa pamumuhay. Ginawa ko ang tungkulin ng di katuon sa paghahanap sa katotohanan. Mali ako ng akalang ang tungkulin ng pangangaral ng Ebanghelyo ang tanging paraan para makakuha ako ng respeto. Akala ko walang nagpapahalaga sa tungkuling kamay ang gamit. Inisip kong may mas maganda at pangit na tungkulin at gusto kong gawin ang anumang tungkulin na magpapaangat sa aking sarili. Nang isaayos ng leader kong magmaneho ako ayon sa pangangailangan, sa puso ko, hindi ko ito matanggap. Pakiramdam ko'y bagay sa akin ang mangaral ng helio, pero hindi ang magmaneho. Ang reputasyon at katayuan ko lang ang inalala ko, pero di ko hinangad ang kalooban ng Diyos at di ko inisip ang kailangan ng iglesia. Napaka makasarili ko. Ang kagustuhan kong ituloy ang pangangaral ay di pagsasaalang-alang sa kalooban ng Diyos. Gusto ko lang gamitin ito bilang pambuelo para makuha ang paghanga ng lahat. Gusto kong gamitin ang tungkulin para makapagyabang at tingalain ng mga tao, para makaani ako ng kasikatan at kayamanan, at matamasa ang karangalang hatid dito sa akin. Nang isinaayos ng lider ang tungkulin para sa akin, nasira ang ambisyon kong maging lubos na kagalang-galang. Kaya pasibo akong umurong at nawalan ng ganang gampanan ang tungkulin. Nakita ko kung paano nag-ugat ang satanikong kaisipan sa puso ko at naging likas ito sa akin. Kinontrol nito ang salita, gawa, at pagganap ko sa tungkulin at naging dahilan para magrebelde ako at tutulan ng Diyos. Sa paghangad ko sa kasikatan, nawala ako sa katwiran. Naisip ko kung paano… Ang ilang kapatid ko'y may katayuan at maraming sumusuporta. Pero matapos maniwala sa Diyos, nagawa nilang bitiwan ang reputasyon at katayuan. At kahit anong isa ayos ng iglesia, mababang tungkulin man, kaya nilang tanggapin ito. Kumpara sa kanila, nakaramdam ako ng pagkapahiya. Hindi ako tunay na mananampalataya. Walang puwang ang Diyos sa puso ko. O kahit ang pinakasimpleng pagsunod sa Diyos. Napagtanto ko ngayon kung gaano kasama ang paghahangad sa kasikatan. Kung maghahangad ako ng ganito, hindi ko mauunawaan ang katotohanan, at di magtatagal ay ititiwalag din ako. Oo. Oh. Tapos nabasa ko ang salita ng Diyos. Sabi ng makapangyarihang Diyos, hindi isang simpleng bagay ang pagpasok sa realidad ng katotohanan. Ang susi ay magtuon sa paghahangad sa katotohanan at pagsasagawa sa katotohanan. Kailangan mong panghawakan ang mga bagay na ito sa iyong puso araw-araw. Ano man ang mga suliranning kinakaharap mo, huwag mong laging protektahan ang pangsarili mong interes. Bagkus, matutong hanapin ang katotohanan at magnilay-nilay sa sarili. Ano mang katiwalian mo ang mabunyag, hindi mo dapat pahintulutan na hindi ito maisaayos. Pinakamabuti kung mapagnilay-nilayan mo at makilala mo ang iyong tiwaling tiwa. Sa pang-araw-araw na mga sitwasyon, kung nakatuon ang iyong kaisipan kung paano lutasin ang iyong tiwaling disposisyon, kung paano isagawa ang katotohanan, at kung ano ang mga prinsipyo ng katotohanan. Kung gayon, ay may kakayahan kang matutuhan kung paano gamitin ang katotohanan upang malutas ang iyong mga suliranin ng naaayon sa mga salita ng Diyos. Sa paggawa mo nito, makakamit mo ang mga pagbabago sa disposisyon at sa gayon ay unti-unting makakapasok sa realidad ng katotohanan. Kung ang isip mo ay puno ng mga ideya, kung paano ka makakakuha ng mas mataas na posisyon, kung paano ka kikilo sa harap ng iba, kung paano mo sila mapapahanga sa iyo, mali ang landas na tinatahak mo. Nangangahulugan ito na ginagawa mo ang mga bagay para kay satanas. Ikaw ay nagsisilbi. Kung ang isip mo ay puno ng mga ideya kung paano magbago para mas lalo kang maging wangis ng tao, maging ayon sa mga layon ng Diyos, magawang magpasakop at magpitagan sa Kanya, at magpakita ng pagpipigil at tanggapin ang Kanyang pagsusuri sa lahat ng ginagawa mo. Sa gayon, bubuti ng bubuti ang kalagayan mo. Ito ang kahulugan ng pagiging isang tao na namumuhay sa harap ng Diyos. Sa gayon, mayroong dalawang landas. Ang isa ay binibigyang diin lamang ang pag-uugali tinutupad ang sariling mga ambisyon, hangarin, layon at plano ng isang tao. Ito ay pamumuhay sa harap ni Satanas at pamumuhay sa ilalim ng kapangyarihan nito. Ang isa naman ay hinahanap ang katotohanan sa lahat ng bagay at isinasagawa ang katotohanan at sumusunod sa Diyos. Kung may lumitaw mang anumang kuro-kuro o maling pagkaunawa tungkol sa kanya, manalangin ka agad sa kanya. At hanapin ang katotohanan para malutas ang mga ito. Dapat tumuon ka sa maayos na pagganap ng iyong tungkulin para matupad ang kalooban ng Diyos. Dapat magsumikap ka tungo sa katotohanan at hanapin ang kaalaman ukol sa Diyos na magkaroon ka ng takot sa kanya sa iyong puso at lumayo sa lahat ng masasamang gawa. Ito ay isang taong laging namumuhay sa harap ng Diyos. Amen. Amen. Pagkabasa nito, natanto kong, kung gusto kong makamit ang katotohanan, kailangan kong itigil ang paghahangad sa maling layunin. Makakapagpasikat o hahangaan man ako ng iba sa aking tungkulin o hindi, kailangan kong tanggapin ang tungkulin at gampanan ito ng tapat. Ito ang tamang saloobin sa tungkulin at ang katwiran na dapat taglayin. Oo. Kung gagampanan ko ang tungkulin para lang umaning ng respeto, ibig sabihin ito naglilingkod ako kay satanas dahil itinutulak ni satanas ang taong humanap ng katayuan, lumayo sa Diyos at ipagkanulo siya. Kung di ko binago ang layunin ko sa paghahanap ng katanyagan o binago ang tiwaling disposisyon ko, sa dakong huli, matitiwalag lang ako. Mm -hmm. Oo. Oo. Ang paghahangad ng katotohanan at pagbabago ng disposisyon, pagtanggap sa pagsasaayos ng Diyos, pagtalikod sa mga iniisip kong paghahangad ng kasikatan, pagkilos ayon sa hinihingi ng Diyos at pagtupad ng tungkulin, ang tanging pamumuhay sa harap niya. Ang mga hangaring ito lang ang magbabago sa tiwaling disposisyon ko. Nang maunawaan ko to, nagkadireksyon ako. Alam kong dapat kong hanapin ang katotohanan sa pananalig at naging bukal saking sa tanggapin ang tungkulin ko. Tingalain man ako ng mga tao o hindi, dapat gampanan ko ang tungkulin hanggang kaya ko. Mm -hmm. Salamat, Salamat sa, Diyos. sa Diyos. Tapos, nabasa ko ang salita ng Diyos. Sabi ng makapangyarihang Diyos, ngayon kapag gumaganap ka ng isang tungkulin sa tahanan ng Diyos, malaki man ito o maliit, may kinalaman man ito sa pisikal na paggawa o paggamit ng iyong utak, Ginagawa man ito sa labas o loob ng simbahan, ang tungkuling ginagampanan mo ay hindi nagkataon lamang. Hindi mo ito pinili, ito'y pinangasiwaan ng Diyos. Dahil lamang sa tagubilin ng Diyos, kaya ka natinag at nagkaroon ng ganitong kabatiran ng misyon at pananagutan. At nagagawang gampanan ang tungkuling ito. Sa mga di mananampalataya, marami ang kaakit-akit, matatalino o may kakayahan. Ngunit kinikilingan ba sila ng Diyos? Hindi. Kayo lang ang kinikilingan ng Diyos. Ang pangkat na ito ng mga tao. Pinagagampanan niya sa inyo ang bawat uri ng papel. Ipinatutupad ang bawat uri ng tungkulin. At pananagutan sa kanyang gawain ng pamamahala. At kapag sa huli ay nagwakas at nabuo ang planong pamamahala ng Diyos, magiging lubos na kaluwalhatian at karangalan yun. At kaya habang ginagampanan ang kanilang tungkulin sa kasalukuyan, dumaranas ng kaunting paghihirap ang mga tao. Kapag kinakailangan nilang isuko ang mga bagay-bagay at gugulin ang kanilang mga sarili, kapag nagbabayad sila ng halaga, kapag nawawalan sila ng katayuan, katanyagan at kayamanan sa mundo, tila lumalabas na kinuha ng Diyos ang mga bagay na yon mula sa kanila. Ngunit may nakamit silang higit na malaki at mabuting bagay. Ano ang nakamit nila mula sa Diyos? Tanging kapag nagampanan mo na ng maayos ang iyong tungkulin, kapag natapos mo na ang tagubilin ng Diyos para sa iyo, kapag ipinamuhay mo ang buong buhay para sa iyong misyon at tagubilin, at namuhay ka ng kapakipakinabang na buhay, saka ka lang magiging isang tunay na tao. At bakit ko sinasabing isa kang tunay na tao? Sapagkat hinirang ka ng Diyos, pinahintulutan kanyang gampanan ang tungkulin ng isang nilalang ng Diyos sa kanyang pamamahala at wala nang hihigit pang halaga o kahulugan sa iyong buhay. Kung nais mong maging tapat sa pagtugon sa kalooban ng Diyos sa lahat ng ginagawa mo, hindi maaaring gampanan mo lamang ang iyong tungkulin. Kailangan mong tanggapin ang anumang utos na ibinibigay ng Diyos sa iyo tumutugon man ito o hindi sa iyong mga panlasa at kasama sa iyong mga interes, o isang bagay man ito na hindi nakakasaya sa iyo, o hindi mo pa nagawa dati, o isang bagay na mahirap gawin, dapat mo pa rin itong tanggapin at sundin. Hindi mo lamang kailangang tanggapin ito, kundi kailangan ay aktibo kang makipagtulungan at matuto tungkol dito at makapasok dito. Kahit nagdurusa ka, napapahiya at hindi kailanman namumukod tangi, kailangan ka pa rin maging tapat. Kailangan mo itong ituring na tungkulin mong tutuparin, hindi bilang personal na bagay, kundi bilang tungkulin mo. Paano dapat unawain ng mga tao ang kanilang mga tungkulin? Ito ay kapag may ipinagawa ang lumikha, ang Diyos, sa isang tao, at sa puntong yan, nagsisimula na ang tungkulin ng taong yona. Ang mga gawaing ibinibigay sa iyo ng Diyos, ang mga inuutos sa iyo ng Diyos, yan ang mga tungkulin mo. Kapag itinuring mong mga mithiin mo ang mga ito, at talagang taus-puso ang pagmamahal mo sa Diyos, makatatanggi ka pa ba? Hindi. Hindi ito usapin ng kung kaya mo o hindi. Hindi mo dapat tanggihan ang mga ito. Dapat mong tanggapin ang mga ito. Ito ang landas ng pagsasagawa. Ano ang landas ng pagsasagawa? ang lubos na maging deboto sa lahat ng bagay. Maging deboto sa lahat ng bagay para matugunan ang kalooban ng Diyos. Saan nakasalig ang pangunahing punto rito? 'Yun ay nasa lahat ng bagay. Ang lahat ng bagay ay hindi nangangahulugan ng mga bagay na gusto mo o kung saan ka mahusay. Lalong hindi ang mga bagay na pamilyar ka. Kung minsan, hindi ka mahusay sa isang bagay. Kung minsan, kailangan mong mag-aral kung minsan mamomroblema ka at kung minsan dapat kang mahirapan. Gayunpaman, anuman ang gawain, basta't ito ay utos ng Diyos, dapat mo itong tanggapin mula sa Kanya. Ituring na tungkulin mo ito, maging tapat sa pagganap dito, at tugunan ang kalooban ng Diyos. Ito ang landas ng pagsasagawa. Anuman ang mangyari sa iyo, dapat mo laging hanapin ang katotohanan. At sa sandaling nakatitiyak ka na kung anong uri ng pagsasagawa ang naaayon sa kalooban ng Diyos, dapat mo itong isagawa. Tanging ang pagkilos sa ganitong paraan ay ang pagsasagawa sa katotohanan at sa kakalamang makakapasok sa realidad ng katotohanan. Amen. Pagkatapos kong basahin ang salita niya, napagtanto kong walang tungkuling aksidente na pupunta sa akin. Di rin isinaayos ng tao. Galing ito sa dakilang kapangyarihan at pasya ng Diyos. Amen. Oh. Bagaman ang pagmamaneho ay tungkuling di ko gusto o di ako interesado, inihanda ito para sa akin ayon sa pangangailangan ng iglesia. Kaya di ko pwedeng sundin ang sarili kong gusto. Kahit pa naging daan to para magdusa ako, di ko to dapat tanggihan. Dapat gawin ko ang tama at sumunod. Dahil ang tungkuling ito'y nagmula sa Diyos. Mm. Amen. Binigyan niya ako ng tungkulin na ibig sabihin ay binigyan niya ako ng responsibilidad. Kaya kahit gano'ng kahirap, dapat gampanan ko ang tungkulin ng buong puso. Gawin ito bilang nilikha at isa katuparan ang ibinigay na atas ng Diyos. Makahulugan at makabuluhan ang mabuhay ng ganito. Mm. Tama, tama. Noon, nahumaling ako ng kasikatan Di ko naunawaan ang kapangyarihan niya at tungkol sa tungkulin. Tingin ko rito mas maganda o mas pangit. Ang totoo'y walang tungkuling mas maganda o mas pangit. Iba-iba lang ang ginagampanan natin. Ang pangangaral ng ibanghelyo at pagmamaneho ng kotse ay parehong mahalagang bahagi ng gawain. Anumang tungkulin sa sambahayan ng Diyos, gusto niyang hangarin natin ang pagpasok sa buhay. Tama. Kung ginampanan ko ang tungkulin ko para hangaan at umani ng kasikatan, hindi ko natutupad ang tungkulin ng nilikha. Pinaplano ko ang sa interes ko. Kahit hinangaan ako ng ibang tao, hindi sa sangayon ng Diyos. Nang isinaayos ng leader ko ang tungkulin ko, kahit wala akong katayuan sa mga tao at nakakapagod ito, tinuruan ako nitong sumunod at maunawaan ang katotohanan, at nagpahintulot sa akin na iwaksi ang pagnanasa sa kasikatan at kayamanan. Pagliligtas to ng Diyos sa akin. Mm -hmm. Salamat sa Diyos. Amen. Nang naisip ko ito sa pagmamaneho ko para sa iglesia, naharap ako sa mga bagay na kailangan ng pagsasaalang-alang sa interes ng iglesia. Ito'y nangailangan ng paghahanap sa katotohanan at pagkilos ayon sa prinsipyo. Di ba magandang pagkakataon to para isagawa ang katotohanan at tuparin ang tungkulin ko? Nang mapagtanto ito, nagdasal ako sa Diyos. Diyos ko, Patawad po sa kamangmangan ko. Binigo ko po kayo sa maraming bagay. Simula po ngayon, ipinauubaya ko na ang lahat sa pagsasaayos mo. Tatanggapin ko ang paggabay mo. At gagampanan ang tungkulin ko ng may puso. Pagkatapos nun, gumaan ang pakiramdam ko. At nagkakumpiyansang gawin ang tungkulin. Hmm. Amen. Salamat sa Diyos. <laughs> Minsan, pinagmaneho ko ang mga kapatid ko para bumili ng mga para sa iglesia. Pinanood ko sila sa pagpili ng mga paninda. Kinukumpara ang presyo at kalidad upang di magdusa ang tahanan ng Diyos. Inalala ko buhat nung magmaneho ko dahil di ko nakamit ang kagustuhan kong tingalain. Nagkaroon ako ng maling saloobin sa tungkulin. Kinawa ko lang kung ano ang isinaayos bawat araw na di inisip ng mabuti at di isinaalang-alang kung paano to gampanan. Kapag namimili ako hindi ako naghahanap ng dekalidad. Ang binibili ko ay yung sapat na. Halos, hindi ako maingat mamili. Hindi ko talaga ito isinasapuso. Ayoko na maging taga-serbisyo. Kalaunan hindi ko inalala kung tinitingala ba ako ng iba sa mga tungkulin ko. Sa halip pinag-isipan ko ang tungkulin ko at interes ng iglesia. At maingat din ako at masusi kapag bumibili ng mga bagay. Nanggampanan ko yun sa ganung paraan. Nakaramdam ako ng kapayapaan at hindi na nakakapagod. Marami akong natutunan sa karanasan ko. At naunawaan kong binigyan ako ng Diyos ng tungkuling hindi ko gusto para makapagnilay-nilay ako't mapagtanto na mali ang paghahangad ko sa reputasyon at katayuan. Inaakay niya ako sa paghahanap sa katotohanan. Lahat ng ito ay ang pag-ibig ng Diyos. Naranasan ko ang mabubuting layunin niya at nakitang isinasaayos niya ang mga bagay, kahit di ayon sa hakahaka ko. Kapakipakinabang ang lahat ng ito sa buhay ko. Di na ako pwede magrebelde sa Diyos. Dapat maging masunurin ako para malugod siya. Mm. Amen. Salamat sa Diyos. Oh Hindi nagtagal, nakakuha ang kapatid ko ng bagong lisensya at bumalik siya sa pagmamaneho, at isinaayos na hawakan ko ang pangkalahatang gawain. Nang mabalitaan ko ito, naisip ko… Hindi na ako papadikta pa sa mga kagustuhan ko. Kailangan kong tanggapin at sundin ang pagsasaayos Niya. Alam kong isa pang tsansa ito na binigay ng Diyos sa akin para gawing perpekto ako gamit ang salita at gawain Niya, at para maranasan ko isagawa ang Kanyang mga salita sa ibang tungkulin. Hmm. Dahil sa mga naranasan ko na wala na ang mga negatibong naiisip ko sa tungkulin ko, hindi ko na minamalit ang tungkulin ko. At di ko na rin hinangad na hangaan ako ng iba. Sa halip, ginampanan ko ang tungkulin ko sa tapat na paraan at binigyang kasiyahan ng kalooban niya. Salamat sa Amen. Diyos. Nabasa ko ang salita ng Diyos. Sabi na makapangyarihang Diyos, para sa lahat ng tumutupad ng kanilang tungkulin, gano'n kalalim o kababaw, ang kanilang pagkaunawa sa katotohanan, ang pinakasimpleng paraan ng pagsasagawa upang makapasok sa realidad ng katotohanan ayang isipin ang mga interes ng sambahayan ng Diyos sa lahat ng bagay at bitiwan ang mga makasariling pagnanasa, mga personal na layunin, mga motibo, reputasyon at katayuan. Unahin ang mga interes ng sambahayan ng Diyos. Ito man lang ay dapat gawin ng isang tao. Kung hindi ito magawa ng isang taong gumaganap sa kanyang tungkulin, paano masasabi na ginagampanan niya ang kanyang tungkulin? hindi ito pagganap ng isang tao sa tungkulin. Dapat mo munang isaalang-alang ang mga interes ng bahay ng Diyos, isaalang-alang ang mga sariling interes ng Diyos, at isaalang-alang ang kanyang gawain at unahin ang mga bagay na ito. Pagkatapos niyan, saka mo lamang maaaring isipin ang katatagan ng iyong katayuan o kung ano ang tingin sa iyo ng iba. Hindi ba nyo nararamdaman na mas dumadali ng kaunti kapag hinahati-hati nyo ito sa mga hakbang na ito at gumagawa kayo ng ilang kompromiso? Kung gagawin mo ito sandali, madarama mo na hindi mahirap bigyang kasiyahan ng Diyos. Bukod pa riyan, dapat mong magawang tuparin ang iyong mga responsibilidad, gampanan ang iyong mga obligasyon at tungkulin, isantabi ang iyong mga makasariling hangarin, Isang tabi ang sarili mong mga layon at motibo. Mayroon kang konsiderasyon sa kalooban ng Diyos at inuuna mo ang mga interes niya at ng kanyang sambahayan. Pagkatapos danasin ito sa sandaling panahon, madarama mo na maganda ang ganitong pamumuhay. Ito ay pamumuhay ng prangka at tapat, nang hindi nagiging isang hamak at walang silbing tao, at pamumuhay na makatarungan at marangal kaysa pagiging makitid ang utak o salbahe. Madarama mo na ganyan dapat mamuhay at kumilos ang isang tao. Unti-unti, mapabawasan ang hangarin sa puso mo na bigyang kasiyahan ang sarili mong mga interes. Amen. Niliwanagan ng salita niya ang puso ko. Kapag tinutupad natin ang tungkulin natin, dapat nating tanggapin ang pagsubaybay niya, iwaksi ang ating pagnanasa, ialay ang ating puso, gumawa ng mga kapakipakinabang sa iglesia at gawin ang buong makakaya natin sa lahat ng kailangang gawin. Ito'y pagtupad sa tungkulin ng isang nilalang. Pamumuhay sa matuwid na paraan at paggawa ng dapat gawin. Noong ganito ang pagsasagawa ko, ramdam kong napakatatag at kalmado ko. Hmm. Salamat sa Diyos. Masaya ako ngayon sa tungkulin at marami akong natutunan kung wala ang paglalantad ng mga katotohanan at ang paghatol ng salita ng Diyos, hindi ko makikita ang sarili kong katiwalian. Para maiwasto ang katiwalian, pagre-rebelde at mga maling pananaw ko, inilagay ako sa sitwasyong di ko gusto para makilala ang sarili ko. At ipaintindi sa akin kung anong klaseng saloobin at pananaw tungkol sa tungkulin ang ayon sa kalooban niya. Hmm. Nang maranasan ito, napagtanto ko rin ang tungkuling ito ay isinaayos ng Diyos. Batay sa kailangan ko patungkol sa pagpasok sa buhay, kaya kailangan kong tanggapin at sundin ito. Gampanan ang tungkulin ng buong puso't isipan. Hanapin ang katotohanan habang nasa tungkulin at maging tao na tunay na sumusunod at umaani ng pagsangayon hmm. Niya. Salamat, Salamat, Salamat sa, Diyos. sa Diyos. Napakabuti ng karanasan ito.